Hallelujah! Hallelujah! Praise God! Purihin po ang Panginoon sa araw na ito. Amen. Tunay nga ang grasya ng Diyos ay sapat na tayo ay naligtas at sapat na nagbibigay sa atin ng disiplina. Amen. Sa buhay. We will love discipline by God's grace. The culture of discipline will be built in our lives daily as we walk in His Word. Amen. Hallelujah, tayo magpasalamat po sa Panginoon at magpuri sa Kanyang ngalan sa pamamagitan ng mga awitin at mga instrumento. Amen! Hallelujah, we worship you, Lord. Great is thy faithfulness. Your grace is new every morning, O God. Hallelujah. Thank you, Lord. Yes, Lord. Woo! Give you glory, honor, and praise, oh God. Hallelujah. Great is your faithfulness, oh God. You wrestle with the sinner's heart. You lead us by stream waters into mercy, and nothing can keep us apart. Remember your people. Remember your people. Remember your children. Remember your promise, oh God. We sing to you, Lord. Your grace
Ika'y dakila, O God, at tapat. Hallelujah. Woo! Tayo magpasalamat sa ating Ama. Ano man ang panahon at sitwasyon, ating pipiliin, magsamba, magpuri sa Kanyang ngalan. Blessed be your name, O God. Blessed be your name in the land that is plentiful, in the streams of abundance flow. Blessed be your name. Blessed be your name when I'm found in the desert place. Though I walk through the wilderness, blessed be. Every blessing you pour out, I turn back to praise. When the darkness closes in, Lord, still I will sing. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Woo! Blessed be your name when the sun's shining down on me, when the world's all that it should be. Blessed be. Blessed be your name on the road marked with some. When it's pain beyond good. Oh, blessed be your name. Every blessing you pour out, I turn back to praise. Woo! When the darkness closes in, Lord, still I will say, blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be the glorious name. Hallelujah! You give and take away. You give and take. My heart will choose to say, yes, Lord. Woo! We'll bless in everything. Give thanks. Hallelujah! Give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, Lord, blessed be. One more time, let's sing. Hallelujah! You give and take away, Lord. My heart will choose to say, Lord, blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your name. Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. Blessed be the name. Oh, blessed be Blessed be the name of the Lord. Blessed be your glorious name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, the blessed be your name. You give and take away. You give and take away. My heart will choose to say, no, blessed be your name. Yeshua. We bless your holy name. Hallelujah, hallelujah. Yes, Father. We bless your holy and mighty name, O God.
Yes, Lord. Hallelujah. Hindi emosyon, O Diyos, ang magdidikta ng aming pasasalamat sa iyo, O Diyos. Hallelujah. Hindi sitwasyon, Panginoon, kundi ang katotohanan na Ikaw ang Diyos na buhay. Ikaw ang nag-iisang Diyos, Panginoon, noon, ngayon at magpakailanman. Hindi magbabago ang katapatan at kabutihan mo, Panginoon. Hallelujah. Narito kami para magpasalamat, O Diyos. Nilingon mo kami, Panginoon. Naalala mo kami, O Diyos. Iniligtas mo kami at minahal mo kami, Panginoon. At patuloy na minamahal at binabago ng naaayon sa kalooban mo, Panginoon. Hallelujah. Thank you for your grace, O Lord God. Thank you, Lord. Hallelujah. Yes, Lord. Praise you, Jesus. Alam namin, Panginoon, saan man kami, Panginoon, mapadpad sa buhay na ito, O Diyos. Saan man pa kami, Panginoon, Lord God, mapunta, Ikaw ay tapat at nakikita mo kami, Panginoon. Hallelujah. Yes. Hallelujah. You are forever in my life. You see me through the seas. Cover me, Lord. Cover me with your hands and lead me in your righteousness. And I look to you, and I wait on you. I sing to you, Lord. I sing to you, Lord, a hymn of love for your faithfulness to me. I'm carried in everlasting arms. You never let me go. Through all
You'll never let me go, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Father. We worship you, Lord. Yes, O God, hallelujah. Dakilang Diyos sa pangalan ng aming Panginoong Jesucristo. Kami po, Diyos, ay patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat sa inyo, Lord, sa pamamagitan ng aming mga panalangin sa aming mga pamilya, Panginoon. Lord, sa oras na ito, akin pong idinudulog ang Christ Our Life Family, na kayo po, Diyos, ang siyang patuloy na magbigay sa amin, sa kanila, Panginoon, ng kalakasan, physically, spiritually po, Panginoon. At Lord God, kami o Diyos ay patuloy na nagpapasalamat sa kabila ng lahat ng aming mga pagkukulang o aming mga nagawa sa inyo na hindi po karapat dapat o Diyos sa inyo pong harapan ay nandyan pa rin, Panginoon, ang inyong grasya na patuloy na kayo o Diyos ang siyang nagbibigay sa amin ng kapatawaran. Hallelujah. Lord, marami pong salamat o Diyos sa kalakasan, kagalakan, Panginoon, na kami o Diyos ay narito sa inyo pong harapan sa oras na ito. At patuloy na nagpupuri at nagpapasalamat, Panginoon, sa lahat ng iyo pong mga ginagawa sa aming pamilya. Lord, na narito man sa lugar na ito, sa bahay-sambahan na ito, yung mga na dyan sa Lord, sa kanila pong mga bahay, Panginoon, at sa aming mga kapatiran, mga anak na sa iba't ibang lugar, na iba't ibang bansa, Panginoon, dalangin po namin na kayo po, O Diyos, ang siyang patuloy na magbigay sa kanila ng proteksyon. Lord, marami pong salamat dahil patuloy po ninyo siyang binibigyan ng kalakasan. Alam po namin na hindi rin po ninyo sila pinababayaan, na magamat malayo po sila sa amin, Panginoon, ay nariyan ka na nagbibigay sa kanila ng proteksyon at patuloy mo po silang binibigyan ng kalakasan, Ama. Lord, marami pong salamat, O Diyos, dahil kami, O Diyos, ay naniniwala sa inyo pong mga salita, na kung patuloy po kami, O Diyos, na lalapit sa inyo, ay lalapit ka rin sa amin, Panginoon, at marami rin salamat sa iyong pasalita na hindi po ninyo kami iniiwan at pinababayaan, Ama. Marami pong salamat, O Diyos, sa iyong mga salita at maging sa lahat ng aming mga kapatiran na nanlulupaypay o nangangailangan ng iyong pong tulong. Alam po namin, O Diyos, na hindi po maikli ang iyong mga kamay para abutin ang mga kapatiran namin ito. Salamat din, Panginoon, sa lahat ng aming mga panalangin, O Diyos, sa mga anak mo na, Lord, may karamdaman ay iyo pong pinibigyan ng kalakasan, Ama, at dahil kayo, O Diyos, ang aming Diyos na nagbibigay ng kalakasan. Kayo, O Diyos, ang aming great physician, O God, dahil kami, O Diyos, ay naniniwala sa iyong mga salita na nang dahil sa iyong mga sugat, sa iyong mga latay, kami, O Diyos, ay magaling na at sila, O Diyos, ay malakas na, Panginoon. Lord, maraming salamat, Panginoon, sa iyong pong mga salita na yan, na amin pong tinatanganan at ilalagay sa aming puso at isipan na siyang nagbibigay, na siyang liwanag, Panginoon, ng aming buhay. Lord, maraming salamat po, Diyos, dahil pinupuri ka namin at sa lahat ang pasasalamat sa pangalan ng aming Panginoon Hesus Kristo. Ito po ang aming mga salamang dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, hallelujah, Lord God. Heavenly Father, we thank you, Panginoon, sa oras na ito, sa papuri, Panginoon, O God, sa fellowship, sa inyong salita, Panginoon, O God, na nagpapalakas sa amin. Lord, O God, dinudulog ko, Panginoon, nilalapit, Panginoon, ng mga ministry, Panginoon, ng call, family, Panginoon, O God. I believe, Panginoon, na lahat ng inyong magagawa, Panginoon, ay sinasamahan niyo, Panginoon. Lord, O God, I believe, Panginoon, in times, Panginoon, na nanghihina yung mga leaders, Panginoon, kayo nagbibigay ng kalakasan sa kanila. And we believe, Panginoon, our labor is not in vain, Panginoon. May pinangahawakan po kami, Panginoon, O God, na inyong pangako, Panginoon, sa amin. I believe, Panginoon, sa times, Panginoon, O God, na kami, Panginoon, ay nakakalimot sa inyo, sa inyong mga leaders, Panginoon.
nawa, Panginoon, kayo po, Panginoon, ang tumanggap muli sa amin, magbalik, Panginoon, magbigay ng kalakasan sa amin, Panginoon, na magsilbi at maglingkod muli sa inyo, Panginoon, O God. I believe, Panginoon, O God, na nandyan kayo lagi, Panginoon. Hindi po nagkataon, Panginoon, na kami inyong pinili upang tumayo, Panginoon, mag-aral, magturo ng inyong salita, Panginoon, to serve you, Panginoon. Naniniwala po ako kami inyong pinili, Panginoon, O God. At naniniwala po ako, Panginoon, lahat yung mga leaders, Panginoon, yung pagpapalain, Panginoon, O God, mula sa mga simpleng nagpupunas lang, Panginoon, O God, ng yung upuan, ng mga upuan po dito, nag-aayos lang, Panginoon. I believe this is a ministry, Panginoon. Pas nakikita nyo po, Panginoon, O God, ang mga lingkod nyo, Panginoon, na hindi napupuri, Panginoon, at nagsisilbi, Panginoon, O God, sa inyo na hindi na kailangan ng papuri pa, Panginoon. I believe, Panginoon, mula sa mga worship team, Panginoon, salamat sa buhay po nila, Panginoon, na nagiging lead, Panginoon, to encounter you, Panginoon, your presence, Panginoon. Lord, pagpalain niyo po sila, Panginoon, sa mga giver, Panginoon, O God, sa mga church planter, Panginoon, O God, sa mga tapat sa inyo, sa obedient sa inyo, Panginoon, O God, patuloy niyo po silang pagpalain, Panginoon. Kayo po magsukli sa kanila, Panginoon, ng siksik, liglig, Panginoon, at umaapaw pa, Panginoon, nagpapala sa kanila, Panginoon. Lord, O God, I declare, Panginoon, more workers, Panginoon, na magkaroon ng desire, Panginoon, mag-serve sa inyo, Panginoon, na may tunay na puso, Panginoon, O God, na walang hinihiling, hinihintay, Panginoon, O God, kundi dahil mahal ka po nila, Panginoon, O God. I believe, Panginoon, nagbibigay kayo, Panginoon, O God, ng mga tunay, Panginoon, na servant sa inyo, Panginoon, O God. Lord, hindi po namin, Panginoon, O God, gusto, Panginoon, ang anuman pong achievement, Panginoon, anuman po, Panginoon, O God, na sinasabi sa amin, Panginoon, na leaders, na magaling kami, Panginoon, O God, na kami, Panginoon, na huwag niyo pong hayaan, Panginoon, na itaas po namin ang sarili po namin. Humble us, Panginoon, O God. Kayo lang may taas sa buhay po namin, Panginoon. Darating yung time, Panginoon, kayong magsasabi, Panginoon, that is my faithful servant, Panginoon, O God. Yun pa lang, Panginoon, napakasarap na po sa aming mga leaders, Panginoon. Marinig, Panginoon, pagdating ng araw, Panginoon. Kaya naglilingkod po kami ng buong katapatan, Panginoon, sa inyo. Kayo po, Panginoon, may taas sa buhay po namin. Maging sentro po kayo ng puso at isip po namin, Panginoon. O Holy Spirit, gaya ng turo ni Pastor kanina, Panginoon, help us build our character, Panginoon, O God. Character na may tunay na puso sa paglilingkod, Panginoon, O God. Character na may takot sa inyo, tunay na pagsunod, Panginoon, at pag-ibig, Panginoon. Lord, O God, help us, Panginoon. Inaamin po namin, hindi po namin kaya, Panginoon, kung wala po kayo, kung wala po ang tulong nyo sa amin. Kayo po, Panginoon, may taas, Panginoon, madakila. All honor belongs to you, Panginoon, O God. Ito po ang aming dalangin sa matamis na pangalan ng aming manunubos at tagapagligtas na si Jesus. Amen. Amen. Sino pong pinagpala? Woo! Lahat ng nag-amen. Tara na po mag-testimony dito sa harapan. Ayan, so parang may handa ng mag-testimony galing sa camp. Sino kaya yun? Ayan, so sino pong gustong mauna? Woo! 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 Ay, sinari. Amen! Woo! Lahat ng Kristiyano ay buhay kasi ang tinanggap natin na Diyos ay buhay. Buhay sa ating puso. Jesus is alive. Amen. May katang. Sa antoy kwento salita to, siya pa may magibuhid siyak at arap na totoo, iburik met at amak. To, siya pa'y mamirbirid siyak at arap na totoo, birbiring kumot at amak. Ulat taon. To, kanyan ang tayo ibaing. So, man-testify. Kasi,
na inawat ko Jesus at puso ko I receive Jesus Christ as my personal Lord and Savior. Agi, amayami sa pagsubok, manayay talan si kawak. Nilabas ko man amin. Pagsubok, yagaylay. Asali mi mamangakan sang kapamilyaan, nitan lama anakon akainom na dai sa iyalak. Nagkayo unalis dita born again. Ipalit tong kuya lamisaan. Manguog to kami satan, impalit tong to sa salin lamisaan uratagin na ibong amin. Sayang, na sit may plato yang kakabalig ya, hidulugang ko ni. Sa hindi bali salatan na Lord kang kowa. Salatan ng Lord man. Ay amayamay ni na napo naginak. Amayamay so arisip kun agay panagbalaw ni tanla si Tinaya born again kuna. Burn again. Burn. Say kunto may antik mot madiris diris kasika. Wala labagunan mo at imalis ka. Punto pero Lord, ay kwang ko, nalmuklay katwaan, kwang ko kanyan, imkalaklat at simbaan. Tinay ng kulatan. Akala ko, ang ginagawa nila, utos ng Diyos, ang dimanaya. Utos ng tao, iman so gagaunda. Kanyan misasalamat ang Diyos, sa kaya pinilit nun Lord, aliwan siya pili, si Lord siya pili. Tan, nansaman, apawil ko may grade 1 at, seksyon 2 aki intindak ya valedictorian. Amay amay seksyon 1, second honor. Ay, aki nuy, anta masyado'y baing ko. Mabaingat ng saman. Agaylay baing ko. Say walad, bunag nakald ko. Maong no naakal to in kabaing to ng Valentina. Mabunag nakald daw akasul. Pero, nan akaba ko'y katwaan si Lord. Agi katwa may tuwan matalino ko ng saman. Mas timalino nan akaba ko'y Lord. Ami salita to. Ay, salamat Lord ko ang kuta sa salita yuot katuan ni Ira. Nun una anak niya mambasa sa Biblia ng saman Ingles, Tagalog, kikulag yan mo miro. Noon lalabulay matak, katawan itang mapay, may medyo ang kabalag ya litra na ng priak. Inansiran na Lord man, awa. Ay unaan ni manayan kyon aba malabulay mata katawan mana agar dito dara na sentral akasi paag na niligaw ko salming wala ni kahato di akabasa ko wa natan nun lalabulay mata lamut nakukulan ko Lord so may medyo ang kabalig litra ang gano Pangasinan latan inansiran na lamut man ya katun sa Biblia natin Pangasinan. Salamat Lord ta. Jad unti pambabasa. Ay amay so revelation na Lord at tanggap ko na. Say katawan agalain ka mong to. Say panon David Psalms chapter 8 9 kanto. O Lord, our Lord, how excellent is your name in all the earth. Doon dyan panggasang katawan mi, say talunggaring mo, ut naning ng ut intirong mundo, Pangasinan. Kan say, si Lord, yapanliling kuran tayo, agaylay inka maungto. Tan amaya milaso himala, wonders and miracles, ya ginawala na Diyos at bilay ko. Nan ang kalagniraan ako, ang kura pa do doktoran abasa sa Biblia. Ipatong milimam udman sa sakit unabig. Lord, kanyan salamat ud si Lord. Pero aminsan, ang putang so anak niya karko doktor awa.
Dr. Del Prado, mabilay ni. Natan, init nanto diyan na amay panag-alay putang, amay ugaw, sa kwanto ano, makakainumak. Agad ibang taga, intagay ko, may kinaplag, may kiyan, may panag-alay kin, naksit. Ay mamapas ng may doktor. Yung balangbangan to, niya, antam na yung Dr. Del Prado, may mapasnok. Kastila kasi eh. Kinoy, antik gunggunaw, kwantura, ang babae na salita to. Gunggunam, mambayar ka na yun, akas tulang ka. Natan, abol na ginaklasan. Lord, ko, sa imbaga nun, sa abasa ka Biblia, it is better to give than to receive. Kan tutan eh, agas tusang kalaingan, kan tutyak. Kan di balidok ta, it is better to give than to receive. Di pa English ka ni natan, kan turat siyang ni. Pero kalooban na Diyos, ya, naisir mo sa salita Diyos, si Dr. Del Prado, tan katuman supisa salamatan ko yung ganatan. Wala niray anak ko, ya, riridikan dani, so ay. Pero, antak lekyan, di baga kawa, nunot mo laba Median 3:16, ang ko, for God so loved the world that He give amo inawa ni, He give, no, inawa wadyan na, dapat wala na pusum, aliwan di paway. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whoever believes, underlinean mo, may believes ka, should not perish but will have everlasting. Nang mo ang gamambilay ka dyan na 200 years, di manayoy, everlasting eternal life. Di man, eternal life. Kanya ang misasalamat ang katawan, maganulay birthday. Man itipurak la. Second ko, Lord, dagdagan mo pa. Tinawa ni may 100,000. Lord, dagdagan mo pa. Antak si Lord yun. Siyam mira kami sa nagi. Siya labat sukira. Inadilaran amin. Kata, Lord, talaga na wala plano pagbilay ko. Natan, ganon tutay balawon nyo akang ko. Basta nibaga sa salitay Diyos. Sa kayo. Simple sa salitay Diyos, sa kwanto, sa salita, di are life, and di are spirit, kanto, and di are life. Kanya dito ito, si tayo mana espiritu, tayo, sukugan labaya, so laman tayo. Kanyon inawat mo, si espiritu Diyos. Mangkasa kimi spirit, tan spirit, man usap, man. Kanyan, mayroon tayong speaking, intansya kayo sa talusan. Salamat at katawan, sikatuot, agaylay, amayamay suporbisa to, yabasak at Biblia. Nan, pulas na, ibagaram bulat agaw, nan bantaya ko biyad TV, insaliwantak na TV balbalog, tapi nan kumay maumay kina, abantayin ko yung Book of Lucas, Book of Marcos, story ng pamilya ng Moses, insan amay, tumanisa kaya banto, patiray, klase. The Passion of the Christ, manaya, agi, kakasan, si Lord, ang muna biribira to, asugat-sugat. Kanyan salamat katawan, at say lapod grasya, salamat, wadyaag yung makapantistify tungkol inawa ko. Yosi kayo so Diyos kun mabilay. I receive Jesus Christ as my personal Lord and Savior. Ang gano lahat ang tuti babagara basta agak lumpawil dita simbaan kung gano. Natan, mga tuna ni Andrea. Lord, I want to serve you, kantawan. Lord, medyo apagasabaran.
Lord, I want to serve you with all my heart. I really love you until the end of my life. I want to follow you. I want to walk with you. Just look unto Jesus in the midst of these trials, because I know that He will lead me. Jesus always cares for me and give the joy of my life, to give the crown of my willing to give the crown of my life. Alagar kini wala ni. Mga kapatid, huwag kayong manghina. Just brethren, don't be discouraged. Just look unto Jesus, for He is a perfect man. Just look unto Jesus in the midst of your trials, because I know that He will lead you. Jesus always cares for you and give the joy of your heart, willing to give the crown of your life. Sa Diyos ang papuri. Amen. Amen. Ayan. So nakaka-bless po ang testimony. Ayan. So let's give chance to share your testimony yung mga nag-camp po. Ayan. Woo! Ayan po, so isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Purihin po ang Diyos kasi binigyan niya po ako ng courage na tumayo po ngayon sa inyong harapan para po ipahayag yung katakailaan niya po sa buhay ko. So ayan po, sobrang blessed po sa natapos na camp. Sa 3 days na yon, sobrang daming learning, sobrang daming natutunan, sobrang daming lessons. Grabe po, hindi ko alam kung paano po umpisahan. Siguro umpisahan ko na lang po sa na na-remind po ulit ako sa grace ng Panginoon sa buhay ko na namatay po siya para po bigyan po ako ng buhay. And kasi po sa totoo lang po, before po ng camp, yung faith ko po is, po siya, shaky. Sorry. Sorry po. And ayun po, during the camp po, parang na-revive po ako na yung desire po ng heart ko is nagkaroon, yun nga po yung sabi po kanina na yung discipline na yung mga desire mo dyan sa utak mo, sa puso mo, wala yan kung hanggang dyan lang. Kaya dapat umpisahan mo, lagyan mo ng action, ganun. And ayun din, naintindihan ko rin yung kahalagahan ng buhay na dapat pahalagahan natin yon, na huwag natin sasayangin, huwag natin ipagamit sa kaaway, na yung buhay natin, lalo tayong mga kabataan, kailangan po gamitin natin yung oras natin, yung buhay natin para sa Panginoon. Ibigin natin yung oras natin sa Kanya. And ayun din po, sobrang din po pala kaming mga campers sa mga ginamit po ng Lord na mag-provide po sa amin. Grabe po yung provision ni Lord. Sa 3 araw na yon, hindi na po kami naglabas ng pera namin kasi may mga ginamit po si Lord na instrumento para po mag-provide ng mga pagkain po namin. And actually, may natira pa po dun sa fund namin. And thank you rin po dun sa mga ginamit po ni Lord na mga mothers na pumunta doon para po magluto, sa mga kaibigan po na nagluto din po para sa amin. Ayun, thank you so much po. And and ayun po,
And ayun po, blessed din po sa mga nakasamang campers. Kasi sa totoo lang po, before po mag-start yung camp, nag-worry po ako kasi wala po ako makakilala. Kasi baka sabi ko, baka wala akong makausap, ganun. Pero like yung mga taga-Banawang, nakikita-kita ko yung mga every Sunday pero hindi ko po sila nakakausap. Pero pagdating po nung first day doon sa camp, parang ang tagal na po naming magkakilala, nag-uusap po kami agad, ganun. So, praise God po kasi naging magaan po yung band po doon. And ayun po, sobrang blessed po sa naganap na camp, and sa mga hindi pa po nakakaranas nun, ina-encourage ko po ang bawat isa na sumama po sa susunod na camp. Ayun po, praise God po. To God be the highest glory po. Thank you. Ayan, tuloy-tuloy po ang testimony. Magandang, mapagpalang umaga po sa ating lahat. First time ko kasi ito mag-testimony sa harap. Maraming salamat kay Lord kasi dinala niya ako dun sa camp. Kasi sa totoo lang, hindi ako nagpaalam sa father ko kasi parang nahihiya ako magpaalam kay father ko, pero kay mama ko is nagpapaalam ako sa kanya, pero sabi ko kay mama ko, siya yung magpapaalam sa akin kay father ko. Tapos maraming salamat kay God kasi pinagpipray ko na naway payagan ako na pumunta sa camp. Tapos ayun, nakasama ako sa camp. Tapos nagpapasalamat ako sa mga tao na nagbigay ng budget namin dun sa camp, mga nagluto, sila Ate Kathleen, tapos si Ate Jaira. Kathleen ba? Karil. Maraming salamat sa buhay nila. Tapos kay Kuya Gaud na naghatid sa amin, tapos nagsundo. Tapos maraming salamat din sa mga fasi na mababait, mabuti. Maraming salamat sa buhay nila kasi ginaid kami. Then, maraming salamat kay Lord kasi dun sa camp na-remind sa akin na hindi ko kaya mag-isa kapag wala si Lord. Tapos, Oo din, nahihiya din ako nung una, nung bago pa lang kami mag-camp. Sabi ko, hala, ba't ganun? Parang medyo wala pa akong kakilala noon. Sila Jerwin lang, tapos yung mga kasama ko lang sa Banawang, sila Ate Janelle, hindi ko sila ka-close. Sila Duday, hindi ko sila ka-close. Tapos, nung first day, ba't ganun? Parang matagal ko na sila nakakausap. First time ko lang sila ma-meet, pero parang ang ingay na, yung parang close na kami, yung parang matagal na nga kaming nag-uusap. Tapos, ba't parang namamainlak ako? Yun lang po. Amen. So, tinatawagan ko din po si Kuya Jerwin. Nagpapasalamat po kay Lord kasi po is nakatayo po ko sa harap kasi po mahihain po kasi ako, kaya po kanina po iniisip ko na parang ayaw ko muna mag-testimony kasi nahihiya ako. So yun na nga, before nung camp is parang nag-worry ako kung makakasama ba ako kasi baka mamaya hindi ako bigyan ng pera, gano'n. Then po yun, nag-pray po ako kay Lord kung para po sa akin po yung opportunity na is ibibigay niyo po sa akin, but if hindi po yun, I understand lang po yun. And nung time na po na parang pupunta na po kami ng camp, nag-worry po ako kasi po, yung tent po namin, baka wala po kaming tent, wala kaming matutulugan. Yung classmate ko po is, sabi niya meron po siyang tent, pero di niya daw po mahanap. Pero thankfully po is,
mayroon pong inuwi si Kuya kong 10 and nagamit po namin. So, yun, nagpapasalamat ako kay Lord sa opportunity na binigay niya po sa akin kasi po madami po ako natutunan and realization sa 3 days po na yun. And nagpapasalamat din po ako sa mga tumulong po sa amin, sila Ate Jai, Ate Karel, and sa mga nagbigay po ng yung sa mga budget po and yung mga pagkain po namin, and nagpapasalamat po ako sa mga facilitator na nag-guide po sa amin kahit po minsan po is strict po sila pero wala po akong galit po ganon. Kasi po naiintindihan ko naman po yung parang po nila kasi it's the way to para po madisiplina po kami. And yung yung sa mga activities, yung kahit ang hirap-hirap po yung mga discouragement and temptations is parang hindi po ako nagpapaano po sa mga kaaway kasi po I believe that I can do all things through Christ who gives me strength. And meron pong mga verse na inuulit ko po dun yung I am the way, the truth, and the life, and your word is a lamp unto my feet and a light unto my path. And I-realize ko po na if we surrender yung buhay po natin kay God is, yung mga suffering po and pains po sa buhay natin is mawawala po. And biruin po natin yung pain po natin na ni God, if wala po siya sa buhay natin din, tayo po yung magsasuffer sa mga pains and problems po natin. Kung wala po siya, paano po tayo, di ba po? And na-realize ko po na we should walk by faith and not by sight po, sabi po natin General kahapon. Kasi po, if we walk by faith is, mayroon po tayong paniniwala na magagawa po natin yung bagay na po, and mayroon po tayong faith na mayroon pong sasama po sa atin sa oras na yun, and magagawa natin yung mga bagay na yung parang goal po natin. And if we walk by sight po, di para wala po tayong pananalig din, yung mga problems and mga negatives is parang mapafall po tayo doon kasi wala po tayong faith. If paano po, and if bulag po tayo, di po wala po tayong sight. Then papasalamat ko kay Lord kasi binigay niya po yung opportunity sa akin. Yung 3 days po na is nawala po yung worries and yung overthink ko po kasi po lagi po ako nag-overthink. And yung pagkatapos po nung yung isang activity po doon, yung parang yung pakiramdam ko po is parang guminhawa kasi po mayroon pong emptiness and parang mga doubt po sa puso ko. But thank you kay God dahil binigay niya po yung opportunity na yun sa akin, and napaka life-changing po talaga yun. Yun lang po. Amen. Magta-testimony din daw po ang pinakabata. Glory to God po kasi nakasama po ko sa camp kasi po, una po nun iniisip ko po kung ano po yung pambayad ko, kung ano. Buti nga po, mga 1 week pa lang po, nakaipon na po ako ng 500. Tapos nga po, naubos nga po yung 500 ko. Tapos, nakauwi po ako, sila Ate Raha, sinurprise po nila yung alakansya ko, may bagong laman ulit na 500. Kaya tapos po, gusto ko pong i-share yung mga natutunan ko sa camp, na salamat po sa mga pasin na nagturo sa amin kung paano mag-devotion. At natutunan po namin na nakakaya po is ma-pride po. Na ang Proverbs 16 verse 18 po na ang mayabang po ay nagpapahamak at ang mataas po ay ibabagsak. Yan po. Salamat po kay Ate Jaira po na nagluto po sa amin ng adobo. Das, salamat po sa mga fasi na ang babait niyo po kasi nung una po doon, wala po akong kakilala at sila, kuya ko lang po. Sila si Kuya Isikil po na ang bait niya po. At alam ko po na mas masakit po yung pinagdaanan ni Lord. Tsaka challenging po talaga yung camp namin. Thank you po sa lahat. Grabe! Nakakatuwa! Congratulations! Grabe! Ayun, may habol pa pala. Halika na dito. Huwag ka nang mahiya. Baka meron pa po sa taas.
hello po. Good day po sa inyong lahat. And actually, I don't know how to start po kasi sobrang dami po talagang nagawa po ng Panginoon sa akin. Pero alam ko po, hindi lang po sa akin, kundi sa ating lahat po. Sisimulan ko na lang po nung nasa bahay pa lang po ako. Actually, hindi po talaga ako makakasama sa camp kasi po, that time po kasi is magbabakasyon po sana ako sa Batangas para po makita ko po yung family ko po doon. Then, glory to God po kasi na-adjust po siya doon. Na-adjust po siya sa 30, so edi makakasama pa po ako. Talaga pong may ginagawa yung Panginoon po. And i-share ko na lang din po yung mga natutunan ko po during camp sa loob po ng 3 days. Ang pinaka pumasok po talaga sa isip ko is yung pride. Ayun po. Kasi po, yung pagiging mahiyain is, ma-pride daw po yun, which is yung ma-pride po is bulok daw po. So sobrang hiyain ko po, so talaga pong, nag-ipon po talaga ako ng lakas ng loob para po tumayo sa harap nyo dito ngayon. And also po, ang natutunan ko pa po is, yung sa kwento po ni Queen Esther. Si Queen Esther po is, isa po siyang warriors. Warriors means, lumalaban po siya, hindi po siya lumalaban through swords, po. Like basta po yung mga nakakasakit na things, na mga salita. Hindi po siya lumalaban through doon, kundi po is bumabawi po siya through prayers and God of words. So doon ko po na-realize na kapag po like may umaaway po sa akin, hindi ko po kailangan bumawi. Hindi ko po sila kailangan bawian ng masasakit na salita, masasakit na gawa, kundi ipag-pray po sila. And also po, so, yung sa kampo, sobrang challenging po talaga. Dumating po ako sa point na gusto ko na pong mag-quit. Pero pinanghawakan ko po talaga yung salita ni God na, I can do all things through Christ who give me strength. Pinanghawakan ko po talaga yun kasi kapag uwi, di po mapapagalitan ako. Tapos, ayun din po, thankful din po ako kasi meron po akong family na napaka-supportive po. Then, na-realize ko po na hindi ko po kaya na, sa lahat po ng bagay, hindi ko po kayang mag-isa. Kailangan po talaga natin si Lord kasi po si Lord po yung nagbibigay sa atin ng strength. And also po, ayun po, meron pong inatake po ng asthma during camp. So, ayun po, talaga paiyak na po ako doon kasi nag-aalala po ako kay ate. So, ayun po, nag-pray po ako kay ate na sana po gumaling siya din. Praise God po kasi po, as in, nung okay na po siya, as in, lumaban pa rin po siya, hindi po siya nag-quit, nagpatuloy pa rin po siya sa camp. Like, grateful po ako kasi kahit may mga tao na kahit ang hihina na po nila, may mga sakit po sila, nagpapatuloy pa rin po sila. And also, thankful din po ako kay God kasi po kahit na ang dumi-dumi po natin na makasalanan tayo, niyakap pa rin po tayo ng Panginoon. And, wait lang po. Thankful din po ako kay Duday kasi po, siya po, actually po, natatakot po talaga akong mag-isa sa tent. So, nung nalaman ko po na may makakasama po ako, sobrang natuwa po ako. Mayroon na po akong kasabay, maligo, may kasama po akong matulog sa tent. And glory to God po kasi meron po akong kapatid na lalaki na as in, hindi ko po siya close. Mag-iisang taon na po ako dito pero as in, hindi po kami nag-uusap. Nahihirapan po kaming i-approach yung isa't isa. Then, na-realize ko po na during camp na yun, ayun po yung naging daan para maging magka-close kami kasi
gustong gusto ko po talaga siyang maging ka-close like nung sa iba ko pong kapatid. Kasi nga po, ano po, as in di po talaga kami nag-uusap kahit sa isang bahay po talaga kami nakatira. So, ayun po. Kasi po, hindi ko po talaga maiwasan na hindi mag-worry sa kanya. Kaya nilakasan ko po talaga yung loob ko na para kausapin siya, para i-approach siya. Kasi, like, ganito, kumain ka na. Ganon. Then, glory to God, kahit napagalitan po kami pag-uwi. Kasi po, hindi po namin nalabahan yung mga damit na ginamit namin. Pero, glory to God po kasi napakadami ko pong natutunan. Doon po ako nagising sa realidad na hindi po talaga mahirap talaga pong mahirap yung buhay. Dumating po kami sa point na ang natira na lang po ata sa akin nun, yung kaunting sardinas na may upo. So ayun po, thankful din po ako sa mga pasi po na walang sawa pong sumuporta sa amin. Ginaid po kami na kahit po ang kukulit namin, maiingi po kami. Hindi po sila nagsawa na i-guide po kami. And also, yung pagiging ma-pride po is, it could lead to failure po. So kaya po, iniiwasan ko na po talagang maging ma-pride. Binabago ko po yun sa sarili ko. And may isang activity po sa camp na hindi ko pwedeng sabihin. pero talaga pong lumabas po talaga po gumaan po talaga yung loob ko kasi nasabi ko po yung mga problema, yung mga hindi ko po kayang solusyonan na problema. Isinurrender ko po talaga lahat yun kay God. So, nung time pong yun, para pong nawala po lahat, gumaan po yung pakiramdam ko. Basta po sobrang saya ko po that time nung camp na yun na parang gusto ko pa pong mag-extend ng 7 days. Kung meron pa pong mga hindi nakakapag-camp po, chance nyo na po para mag-camp kasi hindi po talaga kayo magsisisi. Inaamin ko po sobrang challenging po talaga pero nothing impossible for God. Kasi po, kung may trust po kayo kay God, talagang magagawa nyo po yan kahit na sobrang hirap po. Ayun lang po. Grabe, nakakatuwa. Alam niyo po ba yung mga calm campers, hindi po sila natulog. Naglaro po sila. Grabe yung energy po nila. Kaya nakakatuwa. Hi! Magte-testimony ba kayo? Ayan. So ngayon ho, tinatawag. Ay, sige ho. Yun, si nanay daw po. Praise God. So, napapayak ka doon sa mga campers po natin. Okay? Ako naman, masaya ako dahil more than 10 years, meron po tayong na-reach out doon sa Banawang. Si Sister Annie, we have to welcome Sister Annie Risa. Kapinpin. Okay. Yan, palakpakan. Welcome na welcome po kayo, silang mag-ina. Okay. Panahon ni Colonel Eric Noble, siya po yung hepe dito sa Santa Barbara. At panahon ni Mayor Velasco, yung panahon na yon. At ako po yung sinend ni Colonel noon na assistant sila dahil siya po ay dumaan talaga sa matinding 92-62. Bausi, ganon. At doon kami nagkita sa last night. At sabi kay pastor, gustong bumalik na sa Sapang yung anak. Kasi si Brother Jay, nung kabataan pa siya, pumupunta dito. So imagine, yung faithfulness ng Diyos sa atin ay talagang hindi niya inayaan na ang pamilyang ito ay talagang hindi na sila magpapatuloy. Kasi nung nag-Bible study kami doon, ako po yung sined doon, merong isang church na hinayaan ko na lang. At purihin ng Diyos, dahil makakasama natin sila muli, Sister Anirisa, Ceci Kapinpin, and family. To God be all the glory. Amen and amen.
Amen. Praise God. So, thank you, Lord. Oh, naalala kita. Mga maliliit pa sina Carol. And we thank God sa mga ginagawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin, sa mga ENMA, Eagles Nest Mission Academy, itong camp natin. Palakpakan natin ang Panginoon sa buhay ng lahat ng ating mga FASI. Maganda po ang ginawa nila dahil before po na tong camp, meron silang training na in-undergo at nagbayad pa sila para sila ay magkaroon ng training at yung pinambayad na yon ay ginamit din para sa meron silang mga vest at pa-improve ang ating SBTC. Amen. So ang challenge natin is to evangelize dahil merong isang na hindi nakapagpadala ng campers niya dahil wala daw bago. And we praise God. Ngayon ko lang na-realize na every year, hindi tayo nasisiro. Amen! So, lagi we continually evangelize yung challenge ni Sister. Anong pangalan mo, anak? James. Evangelist yan, di ba? Mag-share ng salita ng Diyos. At imagine, ngayon pa lang, nag-invite na siya ng magka-camp. At mag-aaral din ng ENMA. So let us continually evangelize. Kasi, sinong batch kaya dito? Kaya. Sinong mga batch kaya? Natuturuan ngayon ng Eagles Nest. Okay. Kung hindi po tayo mag-evangelize, wala po kayong tuturuan. Kaya mag-evangelize po tayo, i-disciple natin, at para lahat ng ito ay mailid natin sa Panginoon discipleship. So we thank God sa ginawa niya at gagawin pa niya. Mula galing kami ng Hong Kong, dire-diretso na po yan hanggang sa sa ating camp. At tuloy-tuloy po, binigay ko kasi yung contact number doon sa Mailbox Club kasi nahanap nila si Pastor yung contact number para magkaroon ng training para sa ating teachers sa KB Eskwela at DVBS. Ang gaganda kasi ng kanilang materials. So galing sila nag-training sa Masbate at we pray na bago kayo kasi ang susunod, anong susunod sa SBTC? DVBS. Kaya may opportunity ang bawat isa ulit na maging part ng ginagawa ng Diyos. So, we pray na may training ulit tayo for teachers training. At saka, ang maganda sa materials nila, nakaseparate na yung beginners, yung mga iba't ibang levels hanggang sa youth. So, napakaganda po. So, let us pray for that. At once na na-contact namin at nakapag-arrange ng training, ay open po sa ating lahat na gustong maging part. Pero ngayon pa lang po, ino-open na natin ang opportunity para sa gustong mag-partner or maging blessing sa ating DVBS. Pakain ulit at saka sinong gustong maging blessing, magbigay. So, we will be having arrangements kung ano ulit ang mga barangays at areas na tuturuan ng ating mga bata. Yan. So, another po na na-launch noong meeting ng pastors and workers ng Christ Our Life ay yung ating House of Prayer for All Nations. Actually, hope yun din, House of Prayer everywhere. Meron po tayo dyan sa taas, sa 5th floor po. Sa ngayon, mag-isa ni Winnie. Nasaan si Winnie? So, nagayos. Pero let us continually pray. Nasaan yung ating pledge, pledges? Meron po tayong, nasan yon, Casey? Pakihanap nga yung sa pledge. So, we encourage everyone na maging part kayo sa building ng House of Prayer. Nung nasa Israel kami at pinag-pray kami noon, ay may vision at merong prophecy at declaration na ibinigay sa amin kay Pastor Roland na once na ipatayo at natapos yung hope natin, House of Prayer, everywhere, ay dadagsa ang blessing. So, we want everyone to be a part. Kahit ilang pako lang, kahit ilang semento, okay? O
ang mai-pledge nyo, please be a part kasi ipapatayo yan ng Christ Our Life members. Amen! Okay, so ang testimony ko, nag-pledge po ako ng 100,000. Praise God. Pakpakan natin ang Panginoon. Testimony ko to. Kasi, ang pledge kasi, wala pa sa iyong kamay, pero yun ang usapan nyo ni Lord na, pledge nga di ba? So, yun ang nakalaan. So, 100,000 ang nilagay ko doon. A few days after, may tumawag sa amin, isang new friend, at gustong makipag-sharing, pumunta kami ni Pastor, at punta ng bank. Sabi niya, ang pumunta pa naman kami doon, ang tawag nito, holiday. Tapos sabi niya, nako, 4 o'clock mag-close ang banks, baka close na. Kasi late na kami pumunta. Sabi ko, pag mall, close talaga lahat ng banks. Kasi holiday ngayon. Pero pag mall, open yan. So, nung pumunta kami sa mall, wala kaming kaalam-alam ng withdraw siya. Tapos, binigay sa amin ng isang bundle, 100K. Palakpakan natin ang Panginoon. O, di ba? Kaya lang, sabi ng Lord, hindi pa yun. Pero meron na ako kasing inipon noon pa, mga lahat ng dumating sa akin na pera mula noong tapos yung mga paglakad-lakad namin, lahat ng dumating, iniipon ko po. So, nakaipon ako ng 67,000. So, pinang-pledge doon yung sa soap natin. Kaya, para makapagkuha tayo muli ng mga soap, para sa lahat ng mag-pledge po ay meron po kayong marireceive for every 300 na soap. So, we praise God po. Yung pera po na pledge niyo ay ibibigay ng Diyos. At baka hawak nyo na, hindi ko alam. Pero kayo lang at ang Diyos ang nakakalam. Amen. Excited si Kevin kasi nag-text sa akin one time, Inay, saan ko ba bibigay yung pledge ko? Di ba? So, pag ikaw yun kasi, kayo ng Diyos ang nag-uusap. So, I'd like to encourage everyone. Maging part po tayo sa taas. Kung gusto nyo umakyat kasi kami nung last time. So, one time doon tayo magsalo-salo sa taas para makita ninyo yung vision. Amen. So, palakpakan po natin, mga nakikinig online, let us be part of what God is doing sa Hope, House of Prayer everywhere. So, God bless us all po. Amen. So may gusto pong humabol po sa testimony. Tinatawagan ko po si Nanay Annie sa harapan ho. Pleasant day po sa lahat. Ako po si Sister Annie. Marami pa po akong kakilala dito. Tinitignan ko po yung mga muka pero kilala po. Si sister ko sa palengke, suki ko yan. Ako mahiyain din talaga ako sa totoo lang Pero parang may nag-uudyok talaga sa akin. Ani, tumayo ka dyan, Ani. Magpatotoo ka. Ayan nga. Way back po, hindi ko alam kung anong month na yun. Sa lahat po ng Christian song na alam ko, ayan, iyak na. May nagustuhan ako, naalala ko bigla, tapos pinost ko pa sa Facebook. Ligaw po. Ayan, inano pa. Sa mga lyrics niya po na yan, syempre nandito tayo sa ginagalawan nating mundo. Nandito na lahat, di po ba? Mga subok, may ups, may downs. Hindi ko naman masasabing perfecto akong tao. Pero, iyakin talaga ako, pasensya na po. Kami pa nag-umpisa dito sa Christ Our Life. Malilit pa po yung anak ko, 4 pa po sila. Yung youngest ko po, si Aisel now, I think 32 na siya. 4 years old pa lang siya noon, 5. Itong church na nandito, hindi ganito. Hollow block pa rin po yan, open yan.
Kahit umuulan, umaaraw, bumabagyo, nandito po kami ng family ko. Ang nagpasuko lang po sa akin, yung weakness ng asawa ko kasi yung asawa ko po, mabait din po kaya lang po drunkard siya. Naalala ko, nandito kami, umuwi po kami, nagraras pa po kami ng ulamin namin. Mostly po, nagigisa na lang po kami ng hikaydo. Kasi talagang inaabot kami dito ng alauna, 2:00 ganyan po. Kasama ko po yung kumari ko, si Sister Consing. Mga taga dun sa bukig sa amin, family Cervantes, ganun po. Sila pastor. Sila Sister Sita, Pamilya Darapisa. Ito po, last Friday po, ito lang po, umaga, sabi ng anak kong lalaki kasi nag-work siya kay ex-mayor de Los Santos. Driver close-in bodyguard niya. Sabi niya, Mama, sa linggo, ito, ngayon po, mag-swimming tayo sa ano po, kasi open yung resort. Ngayon po, sige. Kaso nga lang wala kaming masakyan. Sabi ng anak kong si Jay, why if Mama, punta na lang tayo sa church natin kasi first time nating aaten. Parang new life sa atin yun, sabi niya ganun. Ano, pupunta tayo, matagal na tayong hindi napunta doon, hindi kayo nakakaya. Tapos sabi niya, ay punta tayo Mama. At yung Friday umaga, Friday night, last night po ng nanay ni General Eric Noble. Ngayon po, nagkataon po, pag last night, ando po yung mga kapitbahay. Sabi ko, alika Jay, punta tayong makilas night. Oo ma, pero may pinuntahan siya. Ngayon po, nung pumunta pa ako doon, ongoing po yung prayers para kay Auntie Ipay. Siya si Josepa Noble. Ngayon po, nagkataon nandun si Pastor Roland. Sabi ng anak ko, Mama, nagkataon nandyan si Pastor, di ba sabi ko, balik tayo ng church. Tapos nandyan si Pastor Roland, nandyan si Sister Baby. Parang, pangitain yun, Mama, yung talagang babalik doon, kanya. Ngayon, sabi ko po, nung nakita kami ni Pastor, kumusta ganyan, yun. Nag-uusap pa lang po kami kanina ng anak ko, tapos nandito na kayo kaagad. Parang pinapakita ng Diyos, nandyan na si Pastor, aalalay sa inyo. Nandyan na, sumasalubong na kaagad sa inyo, sabi niyang ganon. Kanina late na talaga kaming gumising. Magna 9 o'clock na po. Sabi ko sa anak ko, aabot pa ba tayo? Anong oras yun? 9:30, 10 o'clock. Tapos matatapos 11 yata. Parang nagdadoubt ako. Tuloy pa rin tayo Mama kahit malate tayo. Sabi niyang ganun. Ngayon gumayak po kami, nagmadali. Nung pagbungad pa lang, nakita ko yung akasya. Nandyan pa po. Sabi ko, nandyan pa yung akasya Sabi ko, ang nabago lang yung daan kasi umiikot talaga kami dyan. Dyan kami dumadaan sa kabila. Praise God. Nandito, pala yung feeling ng pagbabalik, parang talagang naligaw talaga. Gusto ko talaga yung family ko ma-save. Yung mga anak ko, yung mga apo ko. Praise God kasi dati sumasakit talaga yung tuhod ko pag naglalakad ako. Kasi ito po yung problema ko. Pero nung kanina gumagayak ako, parang wala akong sakit yung iyak ko, joy po yun. Hindi yun pighati. Tears of joy po yan. Sa mga maraming alaala dito. Kasama ko yung asawa ko, malilit yung anak ko. Noon, 4 pa lang anak ko noon ngayon 6 na sila.
itry ko po madala sila dito, pati mga apo ko. Praise God sa araw na to. Praise God. Nakilala ko kayo. Yung mga datihan, na-meet ko ulit kayo. Thank you po. Praise God po. Pag-pray tayo. Okay, pag-pray natin sila. Tawag yun si, yun, kabatch ni, not ate ito eh, di ba? Ba? Kabatch, sino ba yung kabatch niya? Mar? Di ba? Tricia. Okay. So, ibig sabihin, ito yung maliliit noon. Wow. Pero ikaw ang nakaisip bumalik. Oh. Pero bago pa niya ako niyaya, unti-unti yung nalinig ko yung tupang ligaw. Sinalala ko yung ni Crisologo nun eh. Bakit si Crisologo na yung kriminal, tapos ganyan, bigla siyang nabago, naging yung ibang tao. Kami pa kaya na... Amen. Amen. Sino naniniwala na magkakaroon ng another church sa area nila? Oo. Kasi doon kami nakita kay Nanay Ipay. Sabi ni Myla, Brother Jerome, sa kasi General Noble, Brad, gawin na nating church itong bahay. Kaya, praise God, may team ka na, Sister Arlene. Sister Babe, di ba? Okay. So, at least makatim pa rin sila dito. Tapos simulan natin. Meron ng Bible study doon, Wednesday 3 to 4. Pero ang target natin, mayroong Sunday service ng hapon. And then, pag dumami na ang tao, kasi gusto ng mga tao doon, ang daming nakarinig. 5 days na puro salvation ang teaching. Dire-diretso, ang daming tumanggap sa Lord doon. Ngayon, pag lumaki yung 3 to 4, doon sa likod, mayroon silang lupa doon sa likod, magpapatayo ng church doon na Memorial Church for Mother Ipay. So wala tayong problema sa building doon. So yung nasaan Sister Conching, yung area sa Aguilar doon, di ba? Kasi tuloy pa bang Bible study doon? Natigil nung nawala si Kwan. So pwede na nating pag-pray pala natin si Brother Brian. Pag-pray natin. Wala tayong update eh. Okay. So let's pray for them, Father, in Jesus' name. Alika dito. Anong pangalan nito? John. Jay. Saka ang buong pamilya ni Sister Ann ay magbabalik sa iyo, Panginoon. At Lord God, i-declare niya yung kabutihan sa kanyang buhay, maging ang kagalingan ng kanyang buong katawan. Sa pagpapatuloy niya, Lord, ay ririgaluhan niyo po siya, Panginoon, ng malakas na pangangatawan at malakas na spiritual na buhay sa iyo, O Diyos. At marami pa siyang maaakay sa iyo, Panginoon. Salamat, Lord, dahil kasama siya na muling magsimula ng gawain dyan sa area na yun, O God. In the mighty name of Jesus, bless them. Amen. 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 Okay. Tapos, i-welcome din natin si Brother Peter. Nakita ko siya doon. Kayo na. Ayan. Parang gusto ko nang sabihin, Brother Michael, katayin ang pinatabang baka. Pero mayroong pangako ang Diyos na yung mga original na Christ Our Life Ministries, babalik. Amen. Yung original na talagang, pag sinabing original, yung puso nila talagang dito. Babalik, oo. Kaya nakikita ko, nagsimula nang mangyari. Okay, so praise God. Ikaw magsunod? Galing din po ako sa camp. So, nakaupo noong first night at natutong muli sa tinuro ni Inay about the life of Esther. Ito po, ako na ang pinakalas, wala na siguro magsasalita. So, it's an update doon po sa pinag-pray natin na anak ni Nanay Conching Aguilar, na si Brian, yung kanilang bunso. Testimony po natin ito bilang isang pamilya sa Christ Our Life family. Kasi ang unang nakaalam si Sister Zenny dahil nagsabi si Sister Conching.
And then kahapon po, video call nila ako ni Bamba, nasa bahay pa sila. So noong Thursday, nahilo si Brother Brian, tapos nagsuka. Tinakbo nila sa Kamiling, Tarlac na hospital. Tapos, sinitiscan and they saw, kasi yung brain natin may right hemisphere, may left hemisphere. So, isang parte ng kanyang brain, ang nakita doon sa CT scan, Pastor, ay water and blood. Ngayon, because of, it's a stroke na dahil sa pagtaas ng BP. So, ang gusto doon, pinupush nila si nanay na paoperahan yung anak. Buksan yung ulo. Pero si Nanay Conching tumayo sa kanyang pananampalatayang, itinatalaga ko sa Diyos, sabi niya. At tumayo siya doon sa 1 Peter 5:7, casting all your care upon Him, for He cares for you. So, kwento nila sa akin yung nangyari through video call kahapon ng umaga. Tapos kasi pabalik-balik daw sila, dala-dala na yung telepono, babalikan si nanay. Antoy gabay yung gawa na, ibantayan nyo, yung patete anak yo. Talagang pinupush siya, iba yung mga word nila, ikinokontak sa mga doktor na uoperahan na. Pero si nanay talaga agtugabay. Natan, tinatalaga ko sa Panginoon, ganito, ganyan, ganyan. And then, transfer nila ng Region 1. So sa Region 1, another CT scan. But because it's weekend, wala pang resulta hanggang ngayon. And then nag-decide si Bamba at saka si Cynthia, yung mga kapatid ni Brian, na ilipat sa TMC, Medical City, private. So, nung tinawag ang Doc Caroman, I was led by the Holy Spirit to be praying. Sabi ko, let us pray. Anong prayer point kahapon was for the Lord to give them the right doctor. So, yun yung focus ng aming panalangin kahapon. And late in the afternoon, nailipat nga si Brian sa the Medical City. Tapos, yung bill nila sa Region 1, amounting to 20 plus agad that bilis, ganun kalaki agad, may nagsabi na pwede nilang i-apply sa malasakit. So, to cut it short, zero balance sila, favor ng Panginoon, wala silang binayaran sa Region 1. Now, here comes, nag-arrange ang ER to ER ng Region 1 at Medical City. So, yung doktor na nasa isip ko was the doctor who operated the wife of Sir De Vera, ng Dr. Peter De Leon, kapangalan ni Brother Peter, neurosurgeon. Kasi specialista yon because it's brain. Yun yung binigay nilang doktor na inassign sa Medical City. Alam nung kapatid ko yan kasi habang nakikipag-usap ako sa video call, gising pa yan. Before 11 p.m. ang last update ni Sis Bamba sa akin na makikita mo na yung mukha niya, nakakatawa na, nakakain na. Because ang sabi ng doktor, nag-rounds agad nung nakita nila, mild yung nangyari sa kanya, there is no need for an operation. Yung sinabi pa nila na may nag-block sa kanyang airway, wala. Yung sinabi nila na pneumonia siya, wala. Ang sabi ng doktor, there are so many ways na hindi operation. So, meron akong papaulit na test. It's not CT scan for me to see it clearly. But definitely, in 2 days, pwede na siyang lumabas. Hallelujah. Yun po ang ating corporate prayer. Si Karadi Bamba, misasalamat ira. That is our support bilang isang COM family sa ating pananalangin na isa po tayo nagkakaisa sa panalangin. At ang sa testimony ng Nanay Conching, si Katulay Mangistorya, nakapaway. So we are ilalabas na siguro ngayon kasi parang kahapon, ICU agad because ini-stabilize yung BP dahil parang hindi siya bumababa. Natanong paano walay anxiety ito. Akin nanay, walay nervyos to, pastor. Kaya parang nasa 150, nakatatlong sublingual na siya, hindi bumababa, pastor, from Kamiling. And then, tinurukan na siya, bababa ng konti, tapos mamaya gagano na naman. So, baka may, yun nga, anxiety. So, yun yung minomonitor. But as far as the operation, yung pagbukas ng kanyang ulo, wala pong sinabi yung specialista who is a neurosurgeon. So yan po ang resulta ng ating panalangin bilang nagkakaisang mga anak ng Diyos na itinataas ang ating mga kapatiran sa Kanya. So lahat po ng papuri ay tanging sa Diyos lamang. He is the same God yesterday, today, and forever. Okay po? In conclusion, announcement, and masapang, after the service, lesson 2 tayo. Sa ikan, lesson 2. Kayong pupunta Ate Casey ngayon. Sila si Joanna. Ang nilumbot, mag-start sila sa level 2.
on Wednesday po. So yan ang ating update sa ating ENMA. Yan lamang po, purihin ng Diyos sa umagang ito. Yan. So, magpapasalamat lang po kami sa lahat po ulit ng sumuporta sa ating SBTC, sa mga bumisita po. Malaking bagay po ang inyong, at sa mga nanalangin na nasa mga malalayo na hindi nakapunta pero kasama po natin sa panalangin, nagpapasalamat kami. At yan po, natutuwa rin po kami na yan, dito si Brother Peter, yan, kasama po siyang hindi natulog talaga, lalo sa first night po. Talagang wala po silang tulog, na sinamahan po kami doon dahil yung sila po yung caretaker doon, and pati sa CR, yan, sinamahan po nila mga kalalakihan na gumawa po ng CR po doon dahil alam niyo naman po, pag SBTC, talagang pag CR, and po yung isa sa testimony ng ibang kabataan doon, gulat sila na ganun pala, akala nila pag camp ay nakahanda na daw yung breakfast at may magandang CR, pero sabi nila, iba pala to, grabe, pero wala pong nagsisi dahil po ang Panginoon ay kumilos po sa buhay ng marami po. Sa 6 churches po tayo noon sa SBTC, and first time nakasama po natin ang Rosales at Malasiki. Kaya glory to God po, at patuloy po tayong mag-abot. Sabi ko nga po sa mga kabataan, may 1 taon tayo manalangin ng kaluluwa para ipadala po ulit next year. Amen po. All for God's glory. Praise God po. Amen po. Ayan, so magkakaroon po pala ng flock group ng mga campers, kaya dito po muna kayo. At ngayon naman po tinatawagan ko si Karil upang i-close tayo sa prayer po. Tayo po tayo. Yes, Lord. Hallelujah, Panginoon. We glorify your name, Lord God. Salamat po sa oras na to na muli kami nagkatipon sa iyo ngalan, Lord God. Tunay nga na hindi aksidente, Lord God, na narito kami, Lord God, nagsama-samang magpuri sa iyo, Panginoon. Lord, thank you po sa matagumpay na service na to, Lord God. And dalangin ko rin po, Lord God, sa magaganap na afternoon service, Lord God, na samahan mo, Panginoon, ang mga local churches, Panginoon, na I know, Lord God, na ito'y matagumpay na rin, Panginoon. Lord, maging sa aming mga natutunan, Lord God, sa iyong mga salitang aming natanggap sa umagang ito, Panginoon, na ito'y aming maging kalakasan, Lord God, sa araw-araw, Panginoon. Lord, we pray also, Panginoon, sa aming pansamantalang paghihiwalay, Panginoon, na ikaw ang siyang mag-ingat, Lord God, kung paano mo po kami iningatan sa pagpunta dito, Panginoon, ikaw po rin kami iingatan, Lord God, sa aming pag-uwi, Panginoon. We glorify your name, Lord God. Sa iyo lang po ang papurit, pasasalamat. In Jesus' name, pray. Amen and amen. Amen. Magkamayan po tayong lahat. Batch Kaya, Sapang, Lesson 2 po tayo. Sinong maiiwan na kasama ko dito? Fasi. May maiwan akong kasama?
Sister Janet De Vera Fasi today, lesson 2. Kasi sa start muna, nagsimula tayo ng Wednesday muna. Wednesday, 3 to 4. Abang sa kasalan tayo, man-invite ko sa rarami ang marami ang So parang Bible study life group pareho. So, hawak ng Jerome Actually, 100 farmers. Hindi, target natin yun, pero unti-unti lang. Pero ararami nanay. Parang core group. Oo. Buo tayo ng core group, 3 to 4 Bible study. Sige lang, yung salvation assurance, salvation assurance. Ang manual siya ng pastor, unahin mo siya para meron akong sinusundan talaga. Huwag siya. Assurance of salvation. Kasi nga yan, so basic sa theology and Oo, repentance, pagdura, part of this, parang i-condense na lang. Tapos may application na ba, di ba? Pag dumami na, siksikan na, pwede na tayo mag-Sunday service ng hapon. 3 to 4. Establish mo. Ako naman, parang papunta-punta ako. Pero yung Wednesday, punta pa rin ako kasi siyempre i-establish natin. Pero mas malaki kasi ang hasak ng kababaihan. Kasi Nanay Ipay, Mayla. Si Jerome sa farmers nanay. So si Abutan Mi, may farmers. Unti-untihin. Pero parang soft approach kasi yung kasi pag lalaki, parang strong approach. Pero okay lang naman. Okay. Ikaw natin si Sister Lena Lente, at least wala rin kamat ko naman. Sa Tabaw to ya, magulo. Pero, Grupo kami naman sa FTP. oo, parang FTP. Sister Babe, Banawang, sige FTP. Sige FTP lang. Amen. Hallelujah. Na ang fire station. Monday di fire Manila. station. Monday. huwag mamalay album. May BJMP tayo ni yung mga inmates na Balik kasumpal to ay school, ano. Dapat na parang doon tayo may life coach tayo. Mamalawa, recognize siya. kapatira kami. Aray kabataan na. Hindi na kami naman. Kabataan. Yeah, Dapat tayo, Pastor. magiging parang isang department natin yan. Department of Life Coaches. Ang parami. Kulang tayo. May training dapat yan at dumadami. Then, another course. So yun yung Hindi, isang... pasabilay FTP, July. Lang. Sabila lang tira FTP, tayo pastor. Si Ken,